So, good evening guys. So, sinubukan natin mag 24 hours sa kalye. So, papakita ko sa inyo yung kalye sa Magdamag. Okay guys. So guys, napakasarap tumakbo sa gabi. Yun nga lang, wala tayong pasahero. So, nakakatsamba din naman kahit papano. Pero napakaganda sa gabi guys. Tingnan nyo ang Metro Manila, ang EDSA sa gabi. Napakaganda guys. So medyo inaantok na tayo. 1 AM na po. So mamaya matutulog tayo ng kaunting oras, tapos biyahe ulit tayo. Guys, napakaganda ng EDSA, di ba? So dito tayo guys sa Santolan. So i-idlip tayo dito sa harap ng Krame. So dito po sa harap ng Krame, medyo safety po tayo. So guys, may mga pumapara dito, puro lalaki. So hindi po natin sila dadamputin. So delikado po. Kailangan maging mapili po tayo sa gabi. So guys, dito tayo sa harap ng Krame, headquarter ng police. So i-idlip po tayo rito. Dito po medyo safety po tayo. So okay guys, mamaya ulit pagising ko, vlog ulit tayo. Okay guys, so idlip lang po tayo ng mga 1 hour. So labas ulit tayo kasi Biyernes po ngayon. Inaabangan natin yung mga nag-umimix sa mga alam mo yan. Kaya mamaya sasamantalayin natin. Okay guys, idlip muna tayo. Morning guys. So nagising na tayo. So nakapagating na tayo sa hospital. So ang oras natin guys, 4 AM. 4 AM. So guys, nandito tayo ngayon sa Quezon Ave. Dito guys, dati gusto mo ng babae, nagkalat dito. Ewan ko ngayon kung meron pa. Wala nang mag-pandemic, nagkawalaan na eh. So yung pagkagising natin, may pumara sa atin sa hospital, Patid. So wala lang mga babae guys na nagtitinda ng aliw dito. Dati guys, ang dami rito. Na siguro nagpalit na ng trabaho. Yun nga guys, kagandahan sa gabi, wala kang traffic. Pero matumal naman ang pasahero.
So punta tayo dito guys sa Timog. So mga gimikan. Baka dito makakuha tayo ng pasahero. Marami pong gimikan dito. Timog Avenue. Okay. So dito guys sa Timog, ang daming mga restaurant dito. Ayan, Korean. 24 hours po dito mga kainan. Kaya dati ang daming pasahero dito nang wala pang pandemic. Pero unti-unti nang nakakabalik. Simula nung mag-pandemic, ngayon lang po ulit ako lumabas ng gabi. Ito, may pumapara. Ayan. Okay. Oras natin mga boss, 5 AM. So, ang pupunta naman natin ngayon dito naman sa Libis, yung mga call center naman, yung mga uwian. Tingnan natin kung makakarampo tayo. Ito guys, so call center yan. Ayan, mga nag-call center yan. Okay, mga galing sa call center po lahat yan. Ayan, mga nag-uumpukan yan, mga call center agent yan. Mukhang wala ah. So wala tayo nakuha mga boss. So guys, hindi na ako napagpaalam sa inyo kagabi guys. Kasi na po kayo na tawag dito, inantok na ba? So napauwi na tayo, hindi na pala ako. Hindi ko na natapos yung vlog ko kagabi. So pasensya na guys. So okay naman, mayroon naman kayong mapapanood kahit hindi natapos. At maraming salamat po sa panonood. Thank you very much po.